lahat kami may mga dalang luggages. Andito na kami sa Kyoto. Is it wet? No. No. Why do you want? Oh, no chocks on. Here. Oh. Yeah. Oh, open mo na. Open mo. Big brother. Yan ang hotel namin. Mini hotel. Ayan, babay na kami dyan sa Airbnb. Lilipat kami ng Kyoto. Sasakay na kami ng train uli. Pag ay Shinkansen, papunta ng Kyoto. Ayan, lahat kami may mga dalang luggages. Malapit lang naman ang train station. Tapos, sasakay kami ng Shinkansen, papunta ng Kyoto. Hinigal kami lahat. Kasi dyan, no, wala pang sarado pang elevator. No. Need naming buhatin ang aming luggages sa mga stairs. Kaya mga nagre-rest. Oh, nag-change na kami ng aming card. JR Pass na kami. Hindi na namin ginamit muna yung Suica. Kasi bayad na rin ito. Nagre-rest muna kami dito. Nagdi-discuss kung kung saan kaming platform sasakay. Ayan, dyan kami sa Blue Shinkansen. Yan ang susundan namin. Yung Blue. Dito kami magko-coffee. Dito na kami ngayon mag-coffee kasi ang alis namin mamaya is 12 pa. Kaya magba-brunch na kami dito. Bumaba na kami. Isang station lang from Kyoto Station. Hinahanap ngayon ng anak ko yung address ng hotel. Oh. Closer to me, closer to me. Closer here. Move. Yeah. Are you taking another train? No. We're walking. Going to Lala's and Tita Ruth's hotel first, and then we'll walk to her because it's only 3 minutes walk. Yan, galing kami dyan. Pupuntahan na namin. Maglalakad lang kami sa Google Map sila. Hinahanap yung aming hotel. Kami muna ni Ruth, mauuna muna kaming ihatid nila, tapos 3 minutes away lang daw from hotel namin ni Ruth, tsaka yung hotel naman itong anak ko, family nila. Andito na kami sa Kyoto. Buti na lang may Family Mart. Diyan na lang magbe-breakfast para tipid, tsaka ang sasarap ng pagkain nila. Hindi lang gaano sa coffee. Galing kami dyan sa train station,
Tapos ito, lalakad kami. Hinahanap yung hotel. Scan mo na lang yun. Mamaya pa palang 4, kaya wala pa dyan yung name namin. Kakain muna kami. For arrival, yes. naman. Pag 4 o'clock siya maigsi. Please pick your letter. Yan, Secure iwan mo daw na namin. Oo, yan na si Charter. Oh, yan. Ay, iyo, igwa. Yun, kakain muna kami dito. Abang Fried chicken hindi pa burger. time ng pag-check-in. Ayan, o-order kami kasi kuha na. Yan ang oras. Is 3:35. Eh, ang check-in is 4 o'clock. Yan, mag-order muna kami kasi hindi pa kami nagla-lunch. Eh, igwa kayong ano. Puko mo. Tada kung pareho sa Australia. Yeah. Half. Half. Mix. Mix. Oh, this is the Sorry. Slowly, slowly, slowly. Mabilis kasi para magtulak siguro. Mayan po kayo, no? Oh, ini yung original naman siya. Kasi harapan. And then I'll mix it. Pang mapait. Pang mapait. Di ba sa Australia? Yum. Ayan, tapos na kami kung may message. Oh, yan. Pangaran mo. Hanapon mo ng pangaran mo. Why do you want? Oh, Ro Chokson. Yun. Here. Oh. Ayan. Oh, open mo na. Open mo. Big brother. Welcome to the Big Does it Big say your Brother name? house. Yeah, oo, here. Welcome to the Big Brother and then, house. Chokson, And then warmest greeting. 1, 2, 3, Ah, your room Five. is 405. room Ibanan ko is daw. 4205. Ilan ko lang room. Ah, masakat. Second floor. Okay, go. walang Ibanan ko bantay. lang sila. Ay, hindi ko nakikita. Subag mo, Ruth. Yes. Walang bantay. Ah, iiwan dyan ang shoes. Okay, iwan ang shoes. Ito ang room namin. Yan. Hala, Karot, may sudoku digdi. Yan ang hotel namin. Mini hotel. Dito naman ang kina Johnny Bell. Kasi na-late kami magpabook ng hotel. Ay, magayon digdi ang picture oh. Okay, ano to? Ayan na. Maglawas nito left, right. Tapos value pedestrian, tapos right. Ayan na. Doon kami sa kabila. Dito naman sina Johnny Bell. Ini kaya amay na ninda ini na book. Tapos una, hindi pwede kita. Sikat na lang kita. Oo.
Oh, takoyaki. Kuya nini. Saan dang agi? Saan ba ang daan? Ang baba na lang dahil sila. Nahiling naman. Ayun. Oh, show me your room. Show me the room. That's the part where that Oy, may bendosin da oh. Ayan oh. Let's go. Shh. Quiet only ha. Quiet. Sus ka namang agyanan inirot. Pero at least safe it. Yun. What is this? Traditional romance na traditional. Eh, sabi ko nga ni, kasi ako tayo, di na lang kaya ka mo. Ay, ang pagbababa ito ni. Oh, may kusina sinda oh. Ma, ko alam ka mo, kunyari, ma, Ano yan? igdi na ko magkari ko sa magturo. store. Aray ko. Ano ning counter Anyway, pero may Ano ni? maagi. Ano ka may counter Hindi, ko? feeling me dati, restaurant ni or something. Hello po. Hindi, kung malipat, duman ako tita. kung ano. Gusto niya na. Gusto ko to experience ano. Punta daw kami dyan sa 7-Eleven. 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 Ay, nakong hamot. Ang hamot. Ay, dental. So, mabango. Kutot paste. Bumili ako ng toothpaste. Bakuna sa Mas nga ni palang dyan na lang kita magkakalarong kayo. Parang UC. Ayan o, tinikman niya o. Yakult. Right. Anyway, oh. Nakabaga naman sa parking area. Iyo nga, pero digdik ta maagi ta nag-agi na kita duman. Ay, man ang grocery. Iyo ko, yan baga ni surplus. Oo, ganun surplus. Mga Japanese surplus. Mapa lumalo. Duwang lapad. Iyo. Ang ganyan ang pansaod na yan, oh. Ayan, lakad-lakad kami. Ine-explore namin itong Kyoto. Restaurant ka, Ruth. Just enjoy ang mga bata sa laruan na yan. Sa playground. Super enjoy sila. It's raining. It's raining. Ayun ang Kyoto Tower. Ayan, ayos na namin ang higaan namin. Japanese na Japanese. Kaya ako bubulong kasi bawal mag-ingay. Ayan ang dinner namin ni Ruth. Kasi maaga kami bukas. Kaya bumili na lang kami sa mini stop. Ayan, ito sa kanya. Ito ang pagkain niya. Puro kami mga healthy. Ito naman sa akin. Ayan.